Amen. Good morning! Yan. Pwede pa I invite everyone, tayo po ay tumayo. Yan. Tapos tayo po ay umikot, batiin po natin ang bawat isa na isang malamig na umaga ng good morning. At tayo po ay kamayan ng ating po mga kapatid. So wag po nating hayaan na wala po tayong mababati, wala po tayong mga kamayan sa umagang ito. Amen! Talon lang. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. We live in this family God has given us. When we are going to be a wonderful family, and it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. Hey! I love this family. Live in this family God has given us. And we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family. I live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. And we are going to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. Amen. So sa umaga pong ito, bago po tayo magsimula na lahat po ng ating gagawin, tayo po muna ay umawit muli sa ating Diyos. At wala po tayong ibang pupurihin, itataas sa umaga pong ito, kundi po ang ating Panginoon. And we will declare that He is the Lord of Lords and He is the King of Kings. Amen. Amen. Ihanda po natin ating mga puso, ating po mga isipan as we worship the Lord. Here I am before
the Son, the everlasting. Come on, praise the name of Jesus. Sing, here I am, Lord. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. Here I am, say, here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. So I shout out, we'll shout the name of Jesus. Come on, let's proclaim that I am yours. Yes, Lord, I am yours. I am yours. All that I am, I place into your loving. I am yours. Yes, Lord, I am yours. Shout out His name. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. Oh yes, Lord, I am yours. All that I am, all that I am, I place into your loving hands. That I am yours. I am yours. Come on, praise the name. Proclaim that we are His. I am yours and you are mine. For glory, we will shout your name. We will declare that you are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are an awesome God. Oh, we thank you, we thank you, Jesus. Yes, oh Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah, Lord God. Oh, Jesus. Oh, God. Oh, God, oh, Lord. We ask for your presence. We declare your presence this morning, oh, Lord God. That this weather, Lord God, na hindi ito magiging dahilan, Panginoon, na iyong mga anak na hindi makadalo sa iyong presensya sa umagang ito, Lord God. We ask for your presence, Lord God. Cover this place with your precious blood na ang aming mga mata, ang aming mga puso, ang aming mga isipan ay nagpo-focus lamang sa iyo sa umagang ito, Lord God. We ask for your presence, oh God. Touch our heart, Lord God, that we are focused in your words for this morning, oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus, oh God. Lord, nandito po kami ngayon upang magpuri sa iyo, magpapasalamat sa iyo sa lahat ng nagawa mo sa linggong ito, Panginoon, Lord God. And we welcome you in our hearts, in our presence, oh God, oh God. Ikaw lamang ang aming pupurihin, Lord God. Iwala kami ibang sasambahin, kundi ikaw lamang, Panginoon, oh Jesus, oh God. Lord, patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan na ginagawa, Panginoon, na hindi namin sinasadya o mga intentional naming kasalanan, Panginoon, na aming nagawa, oh God. Oh Jesus, oh hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus, oh God. We ask for your presence, oh God, that you're going to touch our heart this morning, oh God. Lord, sa anak mo na gagamitin mo ngayon, Panginoon, cover him, Panginoon, sa iyong presensya, Panginoon, na iyong ang salita na mabibigkas sa kanyang labi, Panginoon, ay manggagaling sa iyo, oh Lord God. Bigyan mo siya ng kalakasan, Panginoon. Bigyan mo siya ng katalinuhan. Bigyan mo siya ng mapayapang pag-iisip, Panginoon, na nagagaling sa iyo, oh Lord God. Lord, ikaw lang ang aming pupurihin. Ikaw lang ang aming sasambahin. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Excited na po ba tayo magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen. Kahanga-hanga po talaga ang ating Panginoon. Dahil po narito po ang kanyang presensya, kapangyarihan at himala sa buhay po natin at sa ating po Panginoon. Kaya po, wala po tayong gagawin kundi magpuri sa ating Diyos na buhay. God is awesome!
shaken. God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for the miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. God is awesome. Yes. So awesome. God is awesome in this place. Hey! God is awesome. Hey! Come on! I found where I belong. I'm a living stone. This is house I will grow. Yeah. I found where I belong. I'm a living stone. This is house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. This is house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. This is house I will grow. There is power here for the miracle. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. He's so awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Amen! Hallelujah! Patuloy tayong umawit. Patuloy natin purihin ang ating Diyos na buhay. Come on, lift up your voice and say, Open the eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Sing Jesus, Jesus be revealed. Jesus be revealed. Come on, praise the name. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Sing Jesus, Jesus be revealed. Jesus be revealed. God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We join you to see Jesus face to face. We will declare God is here. God
lift up your voice. Worship the name. Praise the name. Open the gate. Open the gates, Lord. Reveal your glory. Open the nation. Open the nations. Establish your kingdom. Open the head. Oh, yes, Lord. Spirit, Jesus. Jesus, we live. Jesus, we live. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw in to see Jesus face to face. Oh, God is here. God is here. Sing, God is here. He is faithful. We draw in to see Jesus. Oh, Jesus, here it is. Oh, we praise your name. Holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. Come on, church, we will cry, holy, holy, sing holy, hallelujah, God is here. Sing you a holy Lord, oh, cry out, shout you a holy, God is here. Yes, holy, holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. One more time, we will sing you a holy Lord. Holy, we cry out to you, we sing holy. God is here. You are holy, Lord. Holy, we cry holy. Hallelujah. God is here. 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 He is able. We draw in to see Jesus face to face. Oh, God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw in to see Jesus. Oh, Jesus, we. Oh, once again, sing, God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw in to see Jesus face to face. Oh, yes, Lord. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw in to see Jesus. Oh, Jesus, here it is. Oh, come on, church. Lift up your hearts. Lift up your voice. Lift up your worship. Lift up your praise. Sing it once again. Oh,
You are here. You are here. Working in our lives. You are doing something in this place, in our hearts, in our lives, Lord. Oh, we praise you, we praise you, we praise you. Oh, we glorify your name. We bless your name, Jesus. Lord, tunay nga o Diyos, na narito ka sa aming kalagitnaan, Panginoon. Dahil nananahan ka, Panginoon, sa mga papuri, Panginoon, ng iyong mga anak. And Lord, alam namin, Panginoon, kung nasa ng iyong presensya, merong pag-ibig, merong kapayapaan, Panginoon, merong solusyon, Panginoon, sa aming mga problema. At merong kagalingan na aming mga puso, na aming mga katawan, Panginoon. Kaya, Panginoon, patuloy kong kumilos sa aming kalagitnaan. Truly, you are a waymaker. You're a miracle-working God. Patuloy naming sasambihin na yung pangalan sa umaga pong ito, Panginoon. Yes, Lord, you are here in our midst, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. Come on, let's worship the name. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. So you are here. You are here. You're moving. Moving in our midst. I worship you. Yes, Lord, we worship. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Let's declare, you are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh yes, Lord, we will sing, you are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, you are here, touching every heart. Oh yes, Lord, touch every heart. Worship you, Oh, we worship. I worship you. You are here, You are here, heal our hearts, Lord. healing every Oh, we thank you. I worship you. I worship you. You are here, Turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. Come on, worship the name. Worship you. Worship the name. I worship Sing you are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who we will declare that you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God,
see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop. Yes, Lord. Come on, church. We will sing. Even when I don't see it, lift up your voice. Lift up your heart. Let's declare. You never stop. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Oh, yes, Lord. Even when I don't see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never Come on, let's declare. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Oh, declare it once again. You never stop. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Never stop. You never stop working. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Sing waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Sing waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. So waymaker, Lord, waymaker, miracle worker. Come on, church. We will declare He is moving in our lives. That is who you are. He is still working in our lives. Sing waymaker. Waymaker, miracle worker, Oh, promise Lord. keeper, light in the darkness. My God, That is who you that is are. who you are. That is who you are. That is who you are. That is who you That is who you are. That is who you are. That is who you That is who you are. That is who you are. That is who you are. Yahweh, Rapha, Elohim, Shai. Come on, lift the name of Jesus. Lift the name of the Lord. Adonai will manifest himself. We'll sing it once again. Yahweh, Yahweh. Lift up your voice. Oh, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, will manifest himself. Oh, your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Oh, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh, His glory is in this place. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith.
Shaddai. You're Jireh. Adonai will manifest himself. Come on, let's worship the name. Oh. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. Yeah. If you worship, he will manifest himself. Come on, call upon the name. He will manifest himself. Seek the name of Jesus. He will manifest himself. Worship the name. Oh, if you worship, he will manifest himself. If you call him, He will manifest himself. If you seek him, He will manifest himself. Yahweh, Will manifest himself. Rapha, Will manifest himself. Rapha, Will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh, Will manifest himself. Jireh, Will manifest himself. Rapha. Come on, let's Will manifest worship. himself. Lift Will up your manifest voice. himself. Call upon the name of the Lord. Yahweh, Will manifest himself. Jireh, Will manifest himself. Rapha. Will manifest himself. Will manifest You want to declare, Yahweh, Will manifest himself. Jireh, Will manifest himself. Rapha, Will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh, Rapha. Oh yes, Lord. Elohim. We call upon your name. Shaddai, sing Jireh. Adonai will manifest himself. Oh, sing Yahweh, Yahweh. Come on, lift up your voice. Call upon his name. Worship the name. Oh, seek the name of Jesus. Shout the name of the Lord. Will manifest himself. Sing it once again. Yahweh, Yahweh. Oh. It's so good to be in your presence. Oh, there is no Adonai will manifest himself. For the last time, sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Come on, worship the name. Continue to lift the name of Jesus. Continue to worship the name. Shout the name. Oh, thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord.
Yes, Lord, manifest your glory. Manifest your presence, Lord. Manifest your glory. Manifest your power. Hallelujah. Yes, Lord, we honor you, Lord. We honor you, Lord. We worship you. Yes, Lord. Hallelujah. Tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyo sa umagang ito. Binigyan mo kami muli ng bagong buhay at kalakasan upang sa lugar na ito isambahin ka at purihin ka at kapasalamatan. Salamat po, Panginoon, sa iyong presensya na kumikilos sa aming kalagitnaan at ang aming mga kapatid na nasa kanilang mga tahanan. Abutin mo sila ng iyong kapangyarihan, Panginoon. Maramdaman nila ang yakap ng iyong pagmamahal. Maramdaman nila ang hipo ng iyong presensya. At hayaan mo, Panginoon, na sa lugar na ito ay bumaba ang iyong kaluwalhatian. Yes, thank you, Lord, because the Holy Spirit is our teacher and programmer this morning. Inihamda mo ng puso at buhay ng bawat isa, Panginoon, upang makinig ng iyong mga salita na nagbibigay buhay sa amin at patuloy na magbabago ng aming mga buhay. Gawin mong mabunga ang buhay namin, Panginoon. Gawin mong mabunga, O Diyos, ang aming paglilingkod po sa iyo upang isang araw lahat kami haharap sa iyong harapan at ipagsusulit namin ang lahat ng ginawa namin, Panginoon. Marami pong salamat. Thank you, Lord, for the victory, Lord, for the answered prayer. At hayaan mo, Panginoon, ikaw lamang ang tunay na maitaas sa aming kalagitnaan at maluwalhati. We give you praise, we give you honor and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen, Amen. Malakas na malakas sa Panginoon. Sige po, yung the best club offering. Bigay natin kay Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Sige po, maupo ang lahat. Amen. Will, itaas pa yung konti. Amen. Praise God. Hallelujah. Masaya po ba tayong lahat? Amen? Praise God. Today is the first Sunday of the month of September. Ber na po ngayon, no? At nagtataglamig na, lalo't umuulan po. So sa lahat po ng ating mga kapatiran at sa mga sumusubaybay po dito sa ating live streaming ng ating church, no, sa Jesus Be Lifted Up Church, kayo po ay welcome na makinig saan man po kayong panig ng bansa ay naroroon po kayo, ay kayo po ay malugod naming inaaniyahan na patuloy pong sumama sa amin sa pagsamba sa Diyos at pakikinig at pag-aaral natin ng salita ng Panginoon. Amen. So ngayon po ay bago tayo magpanimula ay gusto po nating i-welcome ang ating kapatid po na galing po ng Surigao na siyang magpapastor po natin doon, no? Ang ating dating kasama sa Parañaque, binalik ng Panginoon dito at isang araw pupunta po kami ng Surigao para simulan po yung gawain natin doon dahil nagsisimula na po roon si Pastor Jojo. Tawagin natin, tayo, halika kayo dito. Ayan, makita kayo dito sa ating ayan. Si Tatay Jojo po, siya po ay nagpapastor, no? Matagal na natin siyang kasama at kasama niya si Mami Emmy. Ayan, Mami, halika kayo saglit. Ayan, palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Ayan, binalik sila ni Lord diyan sa Parañaque. Ano po? At mamaya mag-uusap po tayo dahil by November, pupunta po kami, tayo, sasama ko kayo, no? Ng Cagayan de Oro at bibiyahe tayo ng Surigao. Na, pag-usapan natin mamaya. God bless you po, tay, Pastor Jojo. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Praise God. Amen. So sa ating pagpapatuloy, gusto nating tawagin ang ating mga children, no? Atin sila ipanalangin. Sige, yung mga bata, pag-pray po natin sila. Sabi ng Bible, children are a gift from God. Psalms 127 verse 3.
ang mga bata raw po ay regalong mula sa Diyos. No? Ang mga bata ay sobrang mahal na mahal po yan ng Panginoon. Kaya kailangan po natin silang ipanalangin at idulog sa Diyos upang habang sila lumalaki, ay lumaki silang nakakakilala kay Lord, naglilingkod sa Diyos. Ano po? Sabi ng Proverbs chapter 22 verse 6, ay train up your child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Kaya ipanalangin po natin sila sa oras na ito. Ayan, dito kayo ha. O, yuko kayo mga bata, pikit ha. Let's pray. Father God, marami pong salamat sa buhay ng mga batang ito. Lord, ang dalangin po namin, Lord, habang sila'y lumalaki, samahan mo po sila, bigyan ng talino at karunungan mula sa iyo, at sa kanila po mga pag-aaral, Lord, sila po'y mag-excel, at sa mga batang ito, hihirang ka sa pagdating ng panahon ng pastor, evangelist, Lord, prophet, teacher, O God, in the name of Jesus, at hayaan mo, Panginoon, sa mga batang ito'y magre-raise up ka ng leader ng aming bayan, Panginoon. Magkakaroon dito ng mga abogado, O God, engineer. Yes, Lord, anuman ang mga tatahakin nila sa buhay, sa iyo namin sila pinagkakatiwala. I release, Lord, your protection and divine favor sa mga batang ito. Marami pong salamat. We entrust their lives unto you, Father God. May your grace and favor be upon them in the name of Jesus. Thank you, Lord. Surround them with your power, with your blood, at lumailayo mo sila sa anumang karamdaman at sakit, Father God. We thank you, Lord. We honor you in Jesus' name. Amen. God bless you. Punta kayo doon sa inyong... Ayan, tuturuan sila doon sa ating children's room. Amen. Praise God. Go, ipakita natin yung ating mission and vision. I-recite po natin ito. At kailangan ito po alam nating lahat, especially sa mga workers, sa mga pastor po natin. Sapagkat dito po tayo tumatakbo, dito po tayo lumalakad sa mission and vision natin ito. Because sabi ng Proverbs 29 verse 18, people without vision is perished, no? Without vision, without revelation, ang tao'y napapahamak. Wala siyang direksyon. Kaya mahalaga po, meron ang tao na mission and vision sa buhay. At ito po ang mission natin. Ano po ang mission ng Jesus Lifted Up Church? Sabay-sabay natin basahin. To lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to the nations. And proclaiming that He is the only way, the truth, and the life, and no one come to the Father but by Him. Si Jesus po yung way, ano? Kaya yan po yung mission natin. Pinapangaral natin ang Kanyang salita, ang paghahari ng Diyos sa mga bansa, sa lahat ng lugar. Itinataas natin ng pangalan ng Panginoong Hesus, at ang paghahari ng Diyos ang Siya maghari, at ipinoproklama natin na si Jesus ang daan, katotohanan at buhay, wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Yan po yung mission natin, kaya tayo humahayo. Pangalawa, ano po yung vision natin? A faithful church motivated to live victoriously and as a light of this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan po yung vision natin. Isang matapat tayong iglesia o individual na mananampalataya ng Panginoon, minotivate tayo na mabuhay na matagumpay at bilang liwanag ng mundong ito sa pamamagitan ng ating pag-ibig sa ating Panginoon. Ito po, iyan ang vision natin. At ang core values po natin, ano po ang core values? Love God above all. Mahalin natin ang Diyos sa lahat ng bagay. Pangalawa, love your neighbor as you love yourself. Pangatlo, faithfulness. Tayo po'y maging matapat sa lahat ng ating ginagawa. At ang pang-apat natin, yung integrity. Na po, mahalaga sa buhay ng tao yan. Amen. So, at meron po tayong declaration of faith, 16 po yata yan, ano? At, ayan, praise God. So, amen. At ngayon po ay ating pag-aaralan, ang tema po nating ngayong buwan na ito is about bear fruit or bear much fruit, no? Kaya po, tingnan natin ang ilang prutas na merong bunga, may ilang bunga, at maraming bunga, at napakaraming bunga. Ayan, no? Parang konti pa nga yan eh. Merong, nakita ko sa FB, yung lansones, talagang sobrang kapal ng bunga, no? Pag nagpunta po kayo ng Mindoro ngayon, sa Victoria, makita mo yung ganyan na rambutan ba yan? Nako, sobrang pulang-pula sa hitik ng bunga. Tag ano po ngayon doon? Lansones, tag rambutan, no? So kaya nga po, ito po ang ating tema ngayong buwan na ito. Ayan. Okay, buksan natin ang Bible natin
sa John chapter 15, verse 16. John chapter 16, verse 15. Ano po ang sabi diyan? You did not choose me, but I choose you. Ang Panginoong Sus ang nagsalita po diyan, ano? And appointed you that you should go and bear fruit upang ikaw himayo at magbunga. That your fruit should remain, upang ang bunga mo'y manatili. That whatever you ask the Father in my name, sabi ng Panginoong Sus, He may give it you. He may give you. Ano mang hilingin mo sa Ama, sa pangalan ng Panginoong Sus, ay ibibigay sa iyo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon sa pagkakabasa ng Kanyang salita. No? Ang tema po natin ngayon is about go and bear fruit. Humayo at magbunga. No? Humayo at magbunga. Kapag nagpupunta po tayo sa kagaya ngayon sa probinsya, kagaya na nabanggit ko sa Mindoro, very fruitful po ngayon ng mga prutas doon, yung mga dalamdam, ng mga lansones, rambutan, meron pa doon yung marang, meron yung uloy, no? At yun po yung napakamatatamis. Kaya nga po, ang mga prutas po na itinatanim sa mga farm, no? May mga panahon po iyan ng panahon ng pagtatanim, panahon ng pag-ani o pagbubunga. At sa Panginoon, ganun din po tayo. At nag-uutos ang Panginoon, inuutusan niya ang mga disipulo niya, ganun din po ang bawat isa sa atin na tayo ay humayo at magbunga. Sabi nung binasa natin sa text natin, I have chosen you. Pinili ko kayo. Hindi kayo ang pumili sa akin. Amen po ba? Hindi tayo ang pumili sa Diyos, kundi siya ang pumili sa atin. Upang tayo ay humayo at magbunga. That you should go. Sa pagkakapili po ng Diyos sa atin, ayaw ng Panginoon na tayo ay attendees lamang. Na paglinggo, umaattend, nakaupo, tapos uwi na, no? Church-goer lang tayo. Hindi po. Ang plano ng Diyos sa atin, sa pagpili niya sa atin, sa paghirang niya sa atin, ang plano ng Diyos sa atin, tayo ay humayo. That you should go and bear fruit. Upang ikaw ay humayo at magbunga. And then, yung bunga na yon ay manatili. That your fruit should remain. No, yung bunga na yon. At ano man ang hilingin natin sa Ama sa pangalan ng Panginoong Sus, ay ibibigay niya sa atin. Tanong, marami pong Kristiyano ay hindi nagbubunga, no? May ilang dahilan ako ibabagi sa inyo bago yung sikreto ng pamumunga ng isang mananampalataya. Meron pong 6 na mahalagang bagay, hindrances, why many Christians did not bear fruit. Mga ilang mahalagang dahilan kung bakit may mga Kristiyano ay hindi nagbubunga, no? Parang puno, bakit itong punong ito, ang tagal-tagal nang nakatanim, 15 taon na, hindi pa rin nagbubunga, no? Sa isang Kristiyano, 10 taon na siyang Christian, 15 taon na, bakit wala siyang bunga? No? Number 1, no appetite to meditate God's Word. Ito isang dahilan kung bakit maraming Kristiyano hindi mo makita yung bunga sa kanya ng pagiging Kristiyano niya. Na ang tagal-tagal na ang buhay Kristiyano niya ay parang walang silbi, walang saysay, no? Hindi magamit ng Panginoon. Bakit? No appetite to meditate God's Word. Wala siyang gana na magbulay ng salita ng Diyos. Nakakita na ba kayo ng taong walang ganang kumain? Kayo, di ba kayo? Nakaranas tayo, no? Misa nakaranas ka ng wala kang ganang kumain. Kahit anong ihain mo sa taong yan na pagkain, ihain mo yung fried chicken, lechon, adobong manok, apritada, menudo, kahit anong masasarap na pagkain ang ihain mo, kahit ano pang prutas ang ihain mo sa isang taong walang ganang kumain, hindi kakain yan. No? Di ba? Kayo din, nakaranas tayo ng ganun. Bakit? Wala kang panlasa, ang lamhina ng katawan mo, dahil meron kang sakit nga o wala kang mang sakit, hindi mo natin maintindihan bakit wala kang ganang kumain. Pag konting subo mo, parang babalik yung kinain mo, talagang wala, kasi nga walang gana. Ang isang Kristiyano, pag walang ganang magbasa ng salita ng Diyos, no? Yan na magiging dahilan para hindi siya magbunga, hindi siya mag-grow. Kaya importante po sa isang mananampalataya na
na ito pong pagbabasa ng salita ng Diyos ay hindi kinakaligtaan. Kung paano tayong kumakain 3 times a day. Sino kumakain ng 3 times a day? Yan, siyempre lahat tayo. May merienda pa yon. Alas 10 ng umaga, siyempre, mga nagtatrabaho, meron pa alas 3 ng hapon yun. Meron pang iba sa snack sa gabi, alas 10 bago matulog. 6 na beses, no? Kumakain ng tao. Alam nyo, yan ay pagkain ng physical natin para tayo lumakas, no? Pero alam nyo po ba, yung spiritual life natin, napakahalaga po na yan ay pinapakain natin. Marami, sobrang healthy ang physical body, tataba, sabi nating mataba, yung malusog. Pero tingnan mo yung spiritual life nila, yung spirito nila, pagka nipis-nipis. No? Sinasabi ng salita ng Diyos, Joshua chapter 1 verse 8, this book of the law shall not depart out of your mouth. Ang salitang ito na kautusan, wag daw nating alisin sa ating mga labi, bagkus binabasa ito, but you shall meditate in it day and night. No? That you may observe to do according to all that is written therein. Para malaman daw natin, ma-observe natin kung ano yung lahat na nakasulat dito sa Bible. For then you will make your way prosperous. No? Magtatagumpay ka, magiging matagumpay ka sa lahat ng iyong mga gagawin. And then you will have good success. Ayan. Sasagana ka at magtatagumpay ka. Kaya nga po, ang salita ng Diyos, ito po ang kuminsan na nagiging dahilan ng maraming hindi nagbubunga sa buhay Kristiyano dahil hindi nagbabasa ng salita ng Diyos. Maging bahagi na po ng buhay natin, araw-araw nagme-meditate tayo. Amen po ba? No? Kasi minsan may mga Kristiyano, 10 taon na, 5 taon na, yung iba may bahagi sa gawain, tumatayo, sumasayaw. No? Tapos tanungin mo, alam mo ba, John 3:16, hindi pa rin alam. No? Tanungin mo, alam mo ba, John 3:3, Psalms 21, 23 verse 1, walang alam na verse, kaya alam niyo po, tayo mga mananampalataya, napakahalaga sa buong buhay natin. Simula nung tayo matransform, ma-born again, napakahalaga po na ang salita ng Diyos, binabasa natin. Amen po ba? Palapakan natin ng Panginoon. Amen. No? This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate. I-meditate. No? Bulay-bulayin, basahin araw at gabi. Sa Proverbs chapter 4 verse 20 to 23, ano po ang sabi diyan? My son, attend to my words. Incline your ears unto my saying. Let them not depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. Itago sa kaibuturan ng iyong puso. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh. No? Ito ang sabi ng salita ng Panginoon, aking anak, no? Attend to my words. No? Ikiling mo ang iyong tainga sa aking sinasabi, sabi ng Panginoon. Huwag alisin sa iyong paningin. Keep them in the midst of your heart. Itago sa ikabuturan ng iyong puso. Bakit daw? Sapagkat ito'y buhay. Sabi natin, buhay. Buhay sa nakakasumpong. And health to all their flesh. Kalusugan sa lahat ng kanilang laman o ng katawan. Sa ibang translation, medicine. Ang salita po ng Diyos, gamot ito sa katawan natin. Kaya nga, pag ito'y lagi natin binabasa, magtataka ka, ang lakas mo, ang dami mong pinuntahan, nagbiyahe ka, ang dami mong trabaho sa maghapon, pero nagbigay ka ng time na magbasa ng salita ng Diyos, magugulat ka, ang lakas-lakas mo, gayong ang dami mong ginawa. Amen po ba? No? Kaya ako minsan nagtataka rin ako sa sarili ko, biyahe ko ng biyahe kung saan-saan, nakikita po ninyo yun, no? Hindi ako napapagod dahil po ang nagbibigay ng lakas sa katawan na ito ay ang salita ng Diyos. No? At ang Espiritu na nasa atin po, ang salita ng Diyos. Kaya nga, ito'y pamanhik ng Panginoon na ang ating tainga ibaling sa salita ng Diyos. Ang ating paningin at ang salita ng Diyos itago sa ikabuturan ng ating puso dahil ito'y buhay, no? Ito'y lakas, ito'y kagalingan. Sabi ng Matthew chapter 4 verse 4, men shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. No? Tayo daw po hindi lamang nabubuhay sa tinapay, yung daily food natin, kanin, ulam, anumang pagkain yan, hindi lamang tayo doon nabubuhay, kundi sa salita ng Diyos. No? Kaya hindi po natin dapat baliwalain ang salita ng Diyos. Amen po ba? No? Dahil ito yung foundation ng ating pananampalataya, no? Ang salita ng Diyos. Because in times of trials and problems, trouble, sickness and diseases, ang salita ng Diyos, pag nasa puso mo, diyan tayo tatayo.
Yan ang magpapalakas sa atin. Yan po yung una. Pangalawa, na hindrance, no? Choke in worldly things. Nacho-choke ang maraming Kristiyano sa mga bagay na makamundo. Masyadong nagiging abala sa maraming bagay. Nadadala sila ng mga nangyayari sa paligid, ng mga problema. No? 1 John chapter 2, verse 15-16. Ano po ang sabi diyan? Do not love the world or the things in the world. Huwag niyo mahalin ang mundo o ang mga bagay na nasa mundo. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ang pag-ibig daw na Ama wala sa Kanya. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Yun daw pong hilig ng laman, hilig ng paningin ng mata, at pride of life, hindi raw ito sa Ama, kundi ito sa mundo. No? So kaya ang mga bagay na ito, na kinaumalingan ng mga hindi mananampalataya, no, dahil sila ay na-choke na sa worldly things, at kung minsan may mga Kristiyano din, kahit umaati na sa church, gusto pa rin yung layo ng laman, no, disco rito, sayaw dito, inom ng alak dito, bisyo rito, no, kasi dahil na-choke siya ron, para siyang nahook, hindi tuloy siya mag-grow, hindi siya magbunga, no? Dahil naaakay siya ng mga barkada, ng mga gawaing makamundo, at yung mga hilig na mata, no, na kung saan maraming tao ngayon, pag sa FB, di ba, minsan may bigla mga nalabas na mga makikita ka, no, na kapag ikaw ay hindi malalim at hindi matibay sa pananampalataya, mahuhuk ka raw, machuchok ka, no, sa mga bagay na yon. At yung pride of life, ito yung kataasan. Ito raw ay hindi galing sa Ama, kundi galing sa mundo. No? Kaya tayo, bilang mga mananampalataya, no, huwag nating ibigin ang mga bagay na nasa mundo. Amen po ba? Hindi ibig sabihin na hindi mo na kailangan ng sasakyan, motor, o gamit sa bahay, o anumang kailangan. May mga bagay tayong binibili dahil kailangan natin sa buhay. Amen po ba? Pero maraming Kristiyano, sobrang busy sa buhay, no? Yung kanyang sarili napapabayaan, sobrang pagpapayaman, pagkakamit ng pera, hindi masama iyan magkamit ng pera. Pero sabi nga ni Lord, the love of money, yung pagmamahal sa pera, ay ugat ng kasamaan. Kaya maraming nalayo kay Lord. No? Kaya nga, ang mga pleasure sa buhay ay marami kasing tao masyadong nahuhuk na yung isip at puso nila, wala nang ginawa kundi maglakwat siya. Pagdating na sa salita ng Diyos, sa gawain ng Panginoon, wala silang panahon. Na-choke sila ng mga bagay sa mundong ito. Wala nang panahon kay Lord. No? Kaya nga, marami ngayon, sobrang high-tech na ng mundo. Yung mga gadget, no? May mga tao, kung minsan yung sobrang ambisyon sa buhay, sobrang itinataas na yung sarili niya, sobra nang merong self-exaltation, self-righteousness, self-glorification. Maraming tao ganun. No? Pero dapat sa loob ng church, hindi tayo. Amen po ba? Walang ganun. Kasi pagka itinaas natin ang sarili natin, tayo ang matuwid, tayo ang magaling, darating ang oras, ibabaksak tayo ni Lord. Ayaw ni Lord na tayo sa mundo. No? Di ba ang mundo ngayon, pag may mga concert ng mga rakista dyan sa Araneta, no? Minsan may mga palabas sa plaza, may mga Kristiyano, gustong-gustong manood pa rin doon. No? Minsan tatayo ka pa sa weteng, sa loteng, sa bingo, no? Mali po yun. Para ka nagsusugal po nun. Hindi na po kailangan yun. Di ba ang sabi ng Romans chapter 12, verse 1 and 2? Sabi ni Paul, I beseech you, therefore, brethren, sa mga taga-Roma, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Itong katawan natin, ihandog daw sa Diyos ng handog na banal, no? Holy, acceptable to God. Yan, katanggap-tanggap sa Diyos. Which is your reasonable service. Ito yung paglilingkod natin sa Panginoon. And do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. I-renew daw yung mind natin. No? Paano ba mababago isip natin? Mababago ang isip natin pag ito'y puno ng salita ng Diyos. No? Kaya mahalaga ang isip natin, ang puso natin, napupuno ng salita ng Diyos. Kasi pag hindi ito napuno ng salita ng Diyos, ang iisipin mo pa rin yung mga makamundong gawain. No? Kasalanan. Kaya marami hindi nagbubunga.
At para daw maging katanggap-tanggap yung pagsamba natin sa Diyos, ito, magkaroon ng pagbabago ng isip. Ang isip natin mababago lamang through the Word of God. Kaya mahalaga na masaturate, ma-filled ng Word of God ang isip at puso natin. Nang sa ganon, pag ito'y puno ng salita ng Diyos, ano man ang nangyayari sa paligid, hindi tayo maapektuhan. Amen po ba? No? Hindi tayo madadala, hindi tayo manghihina. Pangalawang reason o dahilan, no? Bakit hindi nagbubunga ang marami? No time in prayer. Wala nang panahon sa panalangin. No? Walang time na sumama sa mga prayer meeting. Walang time na manalangin siya personally kay Lord dahil pagod na ang katawan. Sobrang marami nang ginawa. Pero yung kausapin si Lord at magbasa ng salita ng Diyos, wala nang panahon. Kaya yun, wala siyang fruit. No? Minsan sa gawaing pambahay ay hindi na makagawa, hindi na makakilos. Dahil nga, wala nang time para manalangin. Ang Panginoong Hesus, sabi ng Mark 1:35, no, early in the morning, Jesus went into a solitary place. No, yan, maaga-maaga pa lamang daw, ang Panginoong Hesus ay gumising na at nagpunta sa isang tahimik na lugar. At anong ginawa niya roon? Nag-pray siya. No? Nanalangin siya. At siya ang modelo natin, no, sa daily life natin na hindi natin dapat kaligtaan ng manalangin. Importante po ito, no? Pag may panawagan ng prayer meeting, no? 'Di ba pag Friday, yan, meron tayong mga itinalaga na iba't ibang group, no? Ng adult women, o men, children, young pro, young adult, nagkakaroon ng prayer. Importante po yan. No? Lalo po ngayon, maatake ang kaaway. Dahil binebless ni Lord ang ministry, nag-expand po tayo, pinapalawak ng Diyos ang gawain, maraming atake ang kaaway. Aatakihin niya ang mga naglilingkod sa Diyos. Mga kabataan, no? Mga kumisa magpapadala ng sakit, karamdaman, kaguluhan, trouble, maraming atake siya, guguluhin niya ang gawain ng Panginoon. Pero kapag tayo ay babad sa panalangin, hindi siya magtatagumpay. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Importante po ang prayer. Kaya nga pag ang isang Kristiyano, lack of prayer, lack of power. Pag umatake si Satanas, madali siya ma-down at manghina. Kaya ito ang dahilan bakit hindi nagbubunga ang marami, hindi siya mag-level up. Dahil wala nang time to pray. James 4:7, sabi roon, draw near to God and He will draw near to you. Lumapit ka sa Diyos at lalapit siya sa iyo. No? No? Kausapin mo siya. Talk to God. When you pray to God, meaning you ask, or you talk to God, you release your burden, you speak from your heart. No? Kinakausap natin siya. At ito'y alam ng Diyos. Ano man ang nararanasan natin, kailangan natin ibigay kay Lord. Kausapin natin siya sa opisina, sa kwarto, sa bahay, saan man tayo naroroon. Huwag na huwag nating kakaligtaan ang kausapin ng Diyos. Amen po ba? No? Pangatlo o pang-apat na dahilan, lack of fellowship. Yung kulang sa pagdalo. Kulang sa pagpunta sa gawain. No? No? Kaya hindi makapamunga. Nakakaligtaan niya yung dumalo sa gawain ng Panginoon. Sabi ng Hebrew chapter 10 verse 25, nor forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more you see the day approaching. Huwag daw kaliligtaan yung pagdalo sa pagtitipon, na gaya ng ginagawa ng ilan. So, ibig sabihin, gusto ni Lord na lagi kang active sa fellowship. No? Kasi the more you attend the fellowship, the more na nagiging strong ang spiritual life mo. No? Nabibuild yung faith mo. Sabi ni Rex Humbard, patay na siya, no? Ako'y maliit pa ako, no? Napapanood ko sa TV lagi. Yung maputi ang buhok, si Rex Humbard. Sabi niya, fellowship is the mother of faith. No? Kasi the more na umaatin ka sa gawain, nakikinig ka ng salita ng Diyos, no? Nadaragdagan yung faith mo. Pero ang sabi ng Romans 10:17, faith cometh by hearing and hearing the word of God. Dumarating yung faith. So kaya mahalaga yung pag umaatin ka sa fellowship, sa gathering, no, ng mga mother, ng mga youth, ng mga tatay, ng music, the more na nakakarinig ka ng Word of God, nadaragdagan yung faith mo. Kaya importante po yung fellowship. Amen po ba? So yung fellowship, pag kulang ka sa fellowship, manghihina ka, manlalamig ka, marami kang iisiping negatibo, pangit, no, na nakakapagpahina sa iyo. Kaya importante yung fellowship.
Yan ang reason kung bakit hindi nagbubunga ang marami. No? Dahil kulang na sa fellowship. Acts chapter 2 verse 42 and 46. Sabi dito, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine or teaching. Nagpatuloy daw ang mga disipulo sa aral ng mga apostol and fellowship, in the breaking of bread, and in prayers. Yung magkasama, yung prayers and breaking of the bread, nagpipira-piraso ng tinapay. O sa panahon natin, merong yung kainan, may merienda. Yan, that is breaking of the bread. So continually, daily with one accord in the temple. Tuloy-tuloy daw sila na nagkakaisa doon sa templo. And breaking bread from house to house. Nagbabahay-bay sila. They ate their food with gladness and simplicity of heart. Yun, no? So kaya yung ginagawa ng mga mother, ng mga kapatiran, na may fellowship, no? Breaking of the bread, nagkakain ng sharing, yan po ay fellowship po yan. Nagiging malakas ang isa't isa. No? Pero iingat po tayo dahil baka mamaya imbis na sharing of the word, kwentuhan, pero baka mamaya marites na ang mga nangyayari dyan. Ha? Iwasan natin yung mga marites dyan. No, pagka may mga kwentuhan na nagpapasaya sa iyo, nagbibigay ng strength ng faith mo, nagiging strong ka, naglilip up ng faith mo, okay yun. Pero pagka may kwentuhan ng sisiraan mo si ganito, kukwento mo si ganito, ay bad na yan. No? Iwasan natin magsalita o magsabi ng isang pangit o negative sa kapwa na magpapahina ng faith nung nakikinig. Kailangan lagi nagpapalakas. Amen po ba? No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? So yan po yung mga hindrances. Panglima, bitterness and jealousy. No? Bitterness and jealousy. Alam nyo, sa panahon na ito, kailangan makapakinig ang maraming Kristiyano ng mga aral na ito kasi minsan kahit Kristiyano na't matagal na, hindi tuloy maging fruitful ang buhay Kristiyano niya dahil may bitterness. No? No? May kilala nga ako, minsan nagtuturo ng salita ng Diyos, no? Ang tagal-tagal na, hindi makamove on, tapos yung pala sa puso niya may bitterness doon kay sister, kay brother. No? Meron namang jealousy na iinggit. No? Wala din itong mainggitin. Amen po ba? No? Kasi ang inggit, yan ang nagpapahina sa spiritual life ng Kristiyano. Maraming ganyan. No? I hope wala dito noon. Amen. Sabihin sa katabi mo, wala dito noon. Wala dito noon. Yan. No? Kasi yung bitterness, kaya bitter mapait. No? May kapaitan ang buhay Kristiyano. No? No? Na pagkaharap mo, okay, pero pagtalikod mo, wala ko ano-ano sinasabi sa iyo, pala may bitter sa iyo. No? Iba naman may inggit, kaya hindi makamove on. No? Sobrang obvious na kitang-kita mo, sobrang nainggit kay sister, kay brother. No? Dahil may bago siyang sasakyan, nainggit na. No? Hindi po gano'n. No? Matuwa tayo at mabless kung pinagpapala ang kapatid natin. Amen? Dahil ikaw naman ang susunod. Amen? Palapakan natin si Lord. No? Pagpapalain ka rin. Matuwa tayo at magalak. Pag-pray natin, Lord, kung binigyan mo siya, bibigyan mo rin ako para magamit sa paglilingkod sa iyo. Ayan, no? No? Sabi ng Bible, James 3:16 sa New Living Translation, for wherever there is jealousy and self-ambition, there you will find disorder and evil of every kind. Kung saan daw naroon ang inggit at makasariling hangarin, mga maling motibo, naroon ang kaguluhan, disorder, at masamang gawain. No? Pag pumasok ka inggit, no? Pag pumasok ang galit. Kaya hindi natin pinapayagan sa J. Blue family ito. No? Wala dito mainggitin. Amen? Pag nakita nating pinagpapala si brother, sister, Lord, salamat po. Patuloy mo siyang i-bless. No? Yan. No? Patuloy mo siya i-prosper, Panginoon. Patuloy mo siyang pagpalain. At huwag tayong magtatanim ng galit sa mga loob. Minsan, may isang sister, nagpatingin sa doktor. No? Nagpatingin siya, nagpa-check up. Wala na makitang sakit yung doktor. No? At lagi siyang nanghihina, lagi siyang depressed, laging down. No? Nagpa-counsel sa pastor. Nalaman ng pastor na mayroon pala siyang bitterness doon sa kapatid. No? Ayun, spiritually, yun ang kanyang sakit. Walang physical siyang sakit. Sa spiritual pala. No? Kaya, napakahalaga po sa isang Kristiyano, no, na tayo nabubuhay ng
ganda ng puso. Amen. Ng kalooban. Kasi mahirap yun eh. Nabubuhay ka na meron kang bitterness. No? Sumunod dito, pang-anim last na ito, yung unforgiveness. Yung hindi pagpapatawad. No? Kailangan tayong magpatawad. Amen po ba? No? Kasi bakit? Si Lord, pinatawad niya tayo eh. Pag hindi tayo nagpatawad, hindi rin tayo patatawarin. Ano sabi ng Mark, chapter 11, verse 25-26? Kapag kayo'y tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo. Ayan. Upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng inyong Ama na nasa langit. No? Kaya pag nag-pray tayo, ay magpatawad muna tayo. No? Kasi mahirap yung meron tayong dala-dala sa puso ng poot galit. No? Kailangan nagpapatawad tayo. Pag ang isang Kristiyano hindi marunong magpatawad, nahihirapan siya. No? Hindi siya makamove on. Yung mga nakalipas nakaraan na po yan. No? Tapos na po yun, hindi na natin maibabalik ang kahapon. Kaya bilang mga mananampalataya at Kristiyano, mahalaga po yung forgiveness. Kasi pag pumasok ang spirit of unforgiveness, it is a poison, parang lason yan. Na unti-unti kang papatayin, liliit ang mundo mo. No? Ay, ayokong dumaan doon, andun yung galit ako doon eh. No? O dito na lang dadaan siya. Ay, ayoko umaten kasi nando si brother eh. No? Masama loob ko dyan, galit ako dyan. No? Ikaw, nagsuffer siya, hindi. No? Pag alam mong mali ka, di magsisi ka. Dahil totoo naman na may nagawa kang mali o kasalanan. Pero kung wala kang mali o ginawang kasalanan, di pa kumbaba ka, wala naman. No? Pagka ikaw ay talaga alam mong may nagawa ka, magpakumbaba, magsisi. No? At hindi magalit. No? Magagalit ka, totoo naman. No? Kung hindi mo ginawa, lalong hindi ka magagalit. Wala ka namang dapat kasi may mga ganong Kristiyano no? Alam na mali siya, may ginawang kasalanan, alam ng lahat na nagkasala siya, lumalabas na parang wala siyang kasalanan. No? Kaya tayo po, kung may nagkamali sa atin at ikaw ay nagalit, magpatawad po tayo. Amen? Kasi si Lord, pinatawad niya tayo No? Di ba minsan nagtanong ang mga alagad, Lord, ilang beses, sabi ni Pedro, Matthew 18:21-22. Then Peter came to him. Lumapit daw si Pedro kay Jesus, sa ating Panginoon. Sabi niya, Lord, ilang beses ko bang patatawarin ang kapatid ko kung nagkasala siya sa akin? 7 beses ba? No, sabi ng Panginoong Jesus, not 7 times. But Jesus said, 70 times 7. No, 490. 70 times 7. 490. No? Ganun daw natin patawarin ang kapatid natin. No? Kaya kung may nagkamali sa inyo, may nagalit sa inyo, no? Huwag niyong babatuhin. No? Sabihin niyo, praise the Lord. No? Mahal ka ng Panginoon. Yan, no? Amen ba? No? Kaya yan po yung mga hadlang, no? Para hindi magbunga ang isang Kristiyano. Kung merong nagsasalita sa ng masama, ng negatibo, no? Huwag mo entertainin kasi madadamay ka sa kanyang maling ginagawa. No? Huwag mo i-contaminate ang iyong puso at isipan dahil sa narinig mo sa kanya, dahil sa sinabi niya. No? Magiging dahilan yun para hindi ka magbunga, maging fruitful. Okay, Roman number 2, secret of fruit bearing. Ito po. No? Sikreto para magbunga. Sabi ni Lord, go and bear fruit. Humayo ka at magbunga. Number 1, secret of fruit bearing, find a set man. Maghanap ka ng set man o yung mentor, no? Yung taong kasi pag meron kang set man, ito yung sinasabi ng Jeremiah 3:15, I will give you a pastors. I will give you the shepherd according to mine heart, no? Ayon sa akin puso, sabi ni Lord, malapit sa kanya. Which shall feed you with knowledge and understanding, na magtuturo sa iyo or papakain sa iyo ng kaalaman at karunungan. Ito yung head o ito yung leader. No? Ito yung pastor o kinikilala mong setman sa buhay mo dahil siya yung taong magbibigay sa iyo ng advice. No? Kasi pag ibang tao ang nalapitan mo para humingi ka ng counsel at hindi Kristiyano, ang sasabihin niya, sige, awayin mo yan, masamang tao yan No? Gantihan mo yan kasi hindi Kristiyano yung nilapitan mo. No?
sige, bugbugin mo yan. No? Ganun na ipapayo sa iyo. Pero kung ang setman mo, ang mentor mo, ay lingkod ng Diyos, Kristiyano, he is the one who will give you the good advice. Advice ang kanyang. No? He will lead you into your destiny. Dadaling kanyan doon sa destiny ng buhay mo. No? He will lead you to go up. No? Igagayad ka niya para umangat ka. Yung Christian life mo. Magiging fruitful ka ngayon. He will give you the right direction. Yung tamang direksyon. No? Kasi naghanap ka ng tamang mentor o setman na kikilanin mo na doon ay magpapasakop ka sa kanya. He will teach you the knowledge and understanding. Tuturuan kanya ng kaalaman, ng pangunawa, tuturuan kanya ng mga salita ng Diyos na magbibigay sa iyo ng kalakasan, igagayad kanya. No? Kinikilala mo siyang mentor. Yan. He take care of you, siya yung mga ngalaga sa iyo. No? He encourage you to pursue the dream of God. Palalakasin kanya, encourage kanya na mapursu mo yung pangarap ng Diyos sa buhay mo. Ito yung tinatawag ng fathering. No? Importante po yung, kasi maraming Kristiyano, ang tagal na hindi, magamit ni Lord, hindi siya maging fruitful ang buhay Kristiyano niya kasi wala nga nagme-mentor sa kanya, walang nagpa-fathering, no? Nagga-guide. Kaya importante po yun. Ibig sabihin nito, kapag kinilala mo siyang nagme-mentor sa buhay mo, kung siya'y mother o father o leader ng church, dapat marunong tayong makinig sa kanya. Amen po ba? Handa kang makinig, handa kang magpatuwid, magpabago, handa kang sumunod sa kanya, kasi mentor mo siya, no? Hindi ka naman niya sasabihin, o sige, dahil sa problema mo, tumalong ka na sa ilog. Pakamatay ka na. No, hindi po. Kung ikaw may problema, may pagsubok, iaangat ka niya, i-encourage ka niya, at sasabihin niya sa iyo, anak, kaya mo yan. No? Andito lang ako, sige, tulong tayo. No? Maglilingkod tayo sa Panginoon at tutuparin ng Diyos ang pangarap niya sa buhay mo. Ayan. Kasi meron kang mentor eh. No? Humanap kayo ng, hindi naman lahat ay mame-mentoran ko. No? Dahil nga lumalaki ang ministry, meron tayong mga mother dyan, mga leader, workers, na alam mo maganda ang puso at lagi kanyang i-encourage, palalakasin, na magpa-mentor ka sa kanya. Every time na meron kang tanong sa Bible o may question ka, pwede mo siya i-text, tawagan, no? Ate Erlene, may tatanong po ako, ayan. Pwede ba ako magpa-mentor sa iyo? O sige naman, ayan. Kahit ako busy, ayan. No? O pastora, o ganito, ganyan, meron akong may nanliligaw sa akin ano po ba dapat kong gawin? Ayan, no? O anak, ganito ang gawin mo. Huwag ka muna mag-girlfriend, mag-boyfriend. No? 18 ka pa lang, nag-aaral ka pa. Ayan, no? So, igagayad ka niya, no? Huwag kang lalapit, sige, may nanligaw sa'yo, sagutin mo agad, no? No? Ayan, mali po yun. Huwag kayong lalapit sa mga ganon, no? Kailangan, yung lalapitan nyo ay matured spiritually, no? Mentally, no? Matured siya at igagayad ka niya. No? Maghanap tayo ng set man o woman na magme-mentor po sa atin. Importante po yun no? Kasi pag nagkamali tayo ng lalapitang tao na hindi ka igagayad tungo sa pangarap ng Diyos sa buhay mo, mauudlot ang paglago mo sa spiritual na buhay. No? So, importante po yan. Yan ang sikreto ng fruit bearing. No? Para mabilis kang lumago, magamit ni Lord, makapag-serve sa Kanya, dahan-dahan, unti-unti, magle-level up ka. Kaya importante po yung meron tayong kinikilala na leader o setman sa buhay natin. Ito yung mentor. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Pangalawa, no? Secret of fruit bearing is abiding in the vine. Manatili sa puno. Di ba anong sabi ng John 15 verse 1? The Father is the gardener and I am the vine and you are the branches. Ang Ama daw ang nag-aalaga ng puno. Ang puno ang Panginoong Hesus. Ang Ama ang nag-aalaga. At tayo daw po yung mga sanga. Ayan. No? Tayo mga sanga. So, kailangan tayong manatili sa puno. At ito'y command ng Panginoon. No? John 15:4. Ano po ang sabi ng Panginoong Hesus? Abide in me. Manatili kayo sa akin, and I in you. Yan, sabi ng Panginoong Hesus. Manatili kayo sa akin, at ako'y mananatili sa inyo. As the branch cannot bear fruit of itself. Ang sangay hindi makakapamunga ng sarili niya.
unless it abides in the vine. Ayan, malibang siya'y nakakabit sa puno. Neither can you unless you abide in me. No? So kaya, ang sikreto para tayo magbunga, maging fruitful yung Christian life natin, kung saan ka man nilagay ni Lord, mag-prosper ka diyan, mag-flourish ka diyan. Halimbawa, sa asherem, sa security. No? Pagbutihin mo yung iyong paglilingkod sa Diyos sa ministry niyan. Maging fruitful ka diyan, no? Duplicate ka, mag-raise up ka, yung parang networking, no? Humanap ka ng makakasama mo sa grupo mo na hindi lumilipas ang 2 taon, 1 taon, kayo pa ring 5. Kailangan madagdagan. Ibig sabihin, nagpo-fruitful, nagbubunga. Amen po ba? No? Mag-target ka, ito mga nanay, daragdagan namin ng ushering. Kasi magle-level up na ako, magiging Bible teacher na ako bilang dating chairwoman ng ushering. Aalis na ako sa ushering, magiging Bible teacher na ako. O sasama na ako sa backup singer. Dahil kulang ang backup. No? Si Ate Shirley, sama sa backup. No? Alam niyo, maraming mga simbahan, pumunta kayo sa ibang church. Yung mga backup doon, parang mga ang edad ay kagaya ni Ate Shirley. Yan. No? Mga 48 ba edad ni Ate Shirley? Yung iba, mga 55 ang edad, mga 3 babae nandyan. Okay, maya kung ang edad nyo, 60, 55, bilang isang mother, no? May mga ibang simbahan, kita nyo yung mga backup nila, no? Doon nga sa sa Virginia, nagpunta kami, no? Di ba, nando kami nung May. Yung backup doon, 3 edad, 62, 61, no? May 65 yata, mga nanay yung backup singer, no? Ang saya naman, active sila ron, no? Kaya alam niyo, ang pag-serve kay Lord, no, nasa puso yan wala sa edad. Amen po ba? Palapakan natin si Lord. Amen. No? Kaya kung meron kang boses, wag mo itago. No? Paggamit tayo kay Lord para maging fruitful tayo. No? Maging mabunga tayo. At kung alam mong may boses ka, wag kang mahiya, ipagamit natin kay Lord. So sabi roon, abiding is the secret of fruit bearing, ang pananatili kay Lord ay sikreto para tayo magbunga. Amen po ba? Verse 5, ano sabi ng John 15:5? I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bear much fruit. Kita nyo? No? Sabi ni Lord, siya na nananatili sa akin, at ako sa kanya, ang magbubunga. Dahil kung hiwalay kayo sa akin, wala kayong magagawa, sabi ni Lord. Kaya pag nananatili tayo kay Lord, nakita mo, magiging fruitful tayo. No? Gamit-gamit tayo. No? Magiging blessing tayo sa iba. No? Na hindi lamang tayo umaatin pag Sunday, no? Kundi tayo ay nagagamit ng Panginoon. Nagiging mabunga yung buhay Kristiyano natin. Amen po ba? Abiding is the secret of fruit bearing. Manatili tayo kay Lord. No? Pangatlo, the secret of fruit bearing is pruning. The more na nagbubunga ka, di ba sabi ng verse 2 ng John 15, tingnan nyo. Every branch in me, bawat sanga na nasa akin, that does not bear fruit, He takes away. Yun daw mga sanga na nakakabit kay Lord, na wala namang bunga, pinuputol, tinatabas. No? Kasi nga, walang bunga And every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit, upang lalong magbunga. Kaya, kung sa buhay natin bilang Kristiyano, nagseserve tayo kay Lord, minsan may mga bagay na nararamdaman kang ine-expose ni Lord, yung weakness mo, o may mga pangyayaring nasaktan ka, bakit nangyari ito? May pruning na ginagawa si Lord may pagtatabas. No? Amen po ba? No, habang nagsaserve tayo sa Kanya, bakit may nangyaring ganito? Bakit may pangyayaring ikaw ay nasaktan? Kasi tinatabasan tayo ni Lord. At makita mo, the more, sabi nga, di ba? Dahil nanatili tayo kay Lord, may bunga tayo sa kapaglilingkod sa Kanya, the more na nagkakaroon ng pruning, lalo pang namumunga. Amen po ba? Lalong dumadami yung bunga natin, nagiging fruitful. Kaya kung may pagtatabas na ginagawa si Lord sa buhay natin, na meron siyang inaalis sa buhay mo, no? Binabalatan ka niya, inaalis niya yung mga negative, pangit, kinokorek niya tayo. Minsan, alam niyo ba, nagpapadala si Lord sa buhay natin na mga taong gagamitin ng Diyos para tuloy-tuloy tayong nagbabago at magbago. Amen po ba? Kaya magpasalamat tayo
Kung mayroong kapatid na minsan ay nangyari ang sitwasyon na yan, no? Na nagtataka ka bakit siya ay gumawa ng hindi tama sa buhay mo. Yan ay bahagi ng Diyos para ma-prunes tayo, no? Magkaroon ng pruning yung pagtatabas para mag-excel tayo. Mag-excel ka, magkaroon ka ng spiritual growth, no? Na-expose yung iyong kahinaan, yung mali natin, na dahil sa inamin mo yung pagkakamali mo, yan yung oras para mag-level up ka. No? Kasi may mga tao ayaw umamin ng mali, kaya nandun lang sa estadong ganon. Hindi siya mag-level up. No? Hindi siya mag-grow. No? You cannot reach the perfect plan of God if your life, no? Kung ang buhay natin ay i-reject natin, i-disregard natin yung mga nangyayari sa buhay natin. No pain, no crown. Pag walang pain, walang corona. No? Kaya yung mga nangyayari sa atin, pasalamat tayo kay Lord kasi mahal niya tayo. Amen po ba? No? Kaya yung mga pangyayari sa buhay natin, nangyari yan kasi tinetest tayo ni Lord eh. No? Tinetest tayo. No? Gusto niya ma-improve yung ating karakter, ma-develop yung iyong talent. No? Dinidevelop niya tayo, ini-improve niya tayo. Yung butterfly, di ba yung mga butterfly na malalaki? Bago naman makalipad yan, uud muna yan eh. Yung kulay green na malaki, di ba? O, caterpillar, yan. Yung caterpillar, ano muna siya, darating yung oras na nandun siya sa cocoon. Yung parang mayroong sapot, nandun siya. Dinidevelop yung kanyang pakpak doon. Pag yun lumabas na yung pakpak niya ng ilang araw, matatanggal na yung nakabalot sa kanya, yun, doon pa lamang siya lilipad. Kaya alam nyo, minsan nilalagay tayo ni Lord sa cocoon. No? Doon sa cocoon na yan, tinuturoan tayo ni Lord na mag-humble, no? Aminin yung pagkakamali. Ayan, no? Kita nyo, ayun, no? Ganda. Bago siya nagkapakpak, lumipad, no? Ayan. No? Alam nyo, ganyan din tayo eh. Pag ang isang mananampalataya, bago siya paliparin ng Diyos, bago siya gamitin ng Diyos na maging fruitful ang kanyang buhay, maraming prosesong pagdadaanan. No? Kailangan handa ka magpaturo, magpatrain, handa ka magpabago, magpatuwid, magpaayos. No? Kasi pag ang isang tao hindi maturuan, ayaw makorek, maayos, ay hindi siya magkakapakpak para lumipad. No? Nakuha niyo po ba? Amen? No? So kaya nga, sa Panginoon, huwag natin titignan yung mga nangyayari. God allowed, pinapayagan ng Diyos na mangyari yung negatibo sa buhay mo, no? Para mangyari yung perfect plan ni Lord. No? Andiyan po ba tayo? Amen? You should always look behind the scene. Tignan natin yung nasa likod ng pangyayari. Look to the big picture, hindi yung present situation. Kasi ang tendency, tinitingnan lang natin ito, hindi natin nakikita ang ganda ng plano ng Diyos. Amen po ba? Para nung panahon ni Joseph, di ba? Ang dami niyang, bago siya naging gobernador, ang dami niyang pinagdaanan na, binenta ng mga kapatid, inihulog sa balon, no? Ano pa, maraming nangyari sa kanya. Pero, ikinulong pa siya, pinagbintangang ng rape, hindi naman totoo. Hindi siya nagreklamo. Yun yung proseso ng Diyos, paraan ng Diyos, para mapulfill yung pangarap ng Diyos sa kanya. No? Yung mga napanaginipan niya, yun ang paraan ng Diyos. Kaya yung mga nangyayari sa buhay natin, magpasalamat tayo kay Lord. No? Dahil kaya nangyayari yan, no? Paraan ng Diyos yan para mapulfill yung plano niya sa atin. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Look to the big plan of God. Learn to see what God sees you. Alamin natin, tignan natin yung tinitignan ng Diyos sa atin. Kasi ang tingin ng Diyos sa iyo, ikaw ay isang preacher, ikaw ay isang evangelist, ikaw ay isang pastor pagdating ng araw. No? Ikaw ay hahawak ng ganitong ministry, lalaki ang gawain ni Lord. No? So, bago mangyari yun, maraming prosesong pagdadaanan. Alam nyo, nung bago ako naglilingkod kay Lord, minsan naisip ko, naisip din ng mga bagong nagpapastor eh. Si Pastor Dog siguro, iniisip niya rin to eh. Nung mga bago kami naglilingkod kay Lord, paano kaya pag may pamilya na ako, may asawa ako, may anak ako, yung kinabukasan nila, iniisip yan ng mga magsisimulang magpastor eh. No? Pero alam nyo, pag sumunod ka pala kay Lord, no? Makikita mo yung provision ni Lord.
He will supply and provide all the needs of your family. Maraming paraan si Lord para pagpalain niya tayo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Kaya hindi tayo dapat mag-alinlangan kay Lord. No? Kaya sa pagsunod kay Lord, kapag handa kang maglingkod sa Panginoon, si Lord ang bahala. No? Sa buhay natin, hindi niya tayo pababayaan. Walang tapat na naglingkod sa Diyos na pinabayaan ni Lord. Amen. No? So kaya, yan ang paraan ng Diyos para maging fruitful ang buhay natin. Meron tinatawag na pruning. No? The secret of fruit bearing is pruning. Ayan. May pagtatabas. Aalisin niya yung mga ayaw ni Lord sa buhay natin. Kaya kung minsan nasasaktan tayo kasi paraan ng Diyos yan. Para lalo ka pang mahubog, tumalas, ma-sharpen, at lalo pang mag-matured. Amen po ba? No? Palapakan natin si Lord. Amen. Amen. No? Kasi hindi naman pwedeng, meron kasi iba, active sa prayer, babad sa panalangin, pero pagdating sa bahay, tamad sa gawain pambahay. No? Ayaw tumulong kay nanay, pero active sa church yun. No? Yung iba naman na naglilingkod kay Lord, sumasamba, nasa music, halimbawa, pero naman pagdating sa bahay, no? Ayaw tumulong sa magulang. Hindi po tama yun. Kailangan, kung active ka sa church, active ka rin sa gawain pambahay. Amen. No? Masipag ka. Hindi pwedeng nagtuturo ng salita ng Diyos, sumahayo, at ang ugaling makalupa pa rin. Dapat ugaling makalangit. No? Amen. Ano ba yung ugaling makalangit? Puno ng pangunawa, pag-ibig, pagpapatawad, pasensya, pagmamalasakit. Yan, ang ugali ng Diyos. No? Kaya ang ugali ng Kristiyano dapat ay nakikita sa atin. Amen. No? Yung ating mga binabahagi sa tao, nakikita sa buhay natin. Pang-apat, the secret of pruning is loving. No? Siyempre, pag tinabasan ka, nasaktan ka, kailangan nandun ang pagmamahal. No? Para magbunga tayo. Anong sabi ng ating isang core values? Love God above all. No? Mahalin ng Diyos sa lahat ng bagay. No? Pag mahal natin ng Diyos, no? Hindi mo ipagpapalit ang Diyos sa anumang bagay sa mundong ito. Laging una siya sa buhay mo. No? Handa nating ibigay ang sarili natin, ang buong buhay natin para mapaluguran ng Diyos. No? Kung kailangang humayo para ipangaral ang salita ng Diyos, sabi nga, go and bear fruit. No? Humayo ka at magbunga ka. Na kahit tayo makasalanan, kahit tayo hindi karapat dapat ibigin, inibig na tayo ng Diyos. No? Ang sabi ng Romans chapter 5 verse 8, God demonstrates His own love for us in this. Ipinakita daw ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Bagamat tayo, while we were still sinners, Christ died for us. No, namatay ang Panginoon. Bagamat tayo daw ay makasalanan, ibinigay ng Panginoon ang buhay niya, namatay siya para sa atin. Kasi mahal niya tayo eh. Kaya pag mahal natin ang Diyos, handa nating ibigay ang buhay natin. Amen? Handa natin ibigay ang sarili natin, ang lakas natin. No? Kaya sabi ko nga, Lord, habang ako'y may buhay at lakas, gamitin mo po ako. Pupunta ako kung saan mo kami gustong pumunta at mga pipintuan mong bintana o tahanan, pamilya, ay narito kami handang humayo at ganapin ang ipinagagawa mo sa amin. Kasi baka bukas makalawa, wala na tayo rito sa mundong ito. No? No? Yung nga po ating kapatid, isama nyo sa prayer, si Bishop Jimmy Evangelista. No? Siya po ay dinadialysis ngayon, yung kaibigan natin sa San Pablo. No? Isama nyo po sa prayer na dagdagan ang buhay niya pa at lumakas pa siya. No? Kasi yun ay kamanggagawa natin kay Lord. No? At ang kaibahan lamang namin ay ako malakas at nakakahayo pa sa probinsya, siya doon lang sa San Pablo. No? So kaya nga po, minahal tayo ng Diyos. Mahal tayong lahat ng Diyos. Amen? Kahit tayo hindi karapat dapat mahalin. No? So the secret of fruit bearing is loving. No? Mahalin natin ng Diyos ng buong puso. At ang taong totoong nagmamahal sa Diyos, ito po, John 14:21 and 23. John chapter 14, verse 21 and 23. Those who accept my commandments, silang mga tumatanggap sa aking mga kautusan, and obey them are the ones who love me. Yun. Ang totoong nagmamahal daw sa Panginoon ay yung mga tumanggap ng kautusan niya.
mga sumusunod sa kanyang kautusan. And because they love me, my Father will love them. And I will love them and reveal myself to each of them. Ayan. No? Mamahalin tayo daw ng Diyos at ihayag ng Diyos ang kanyang sarili sa atin. 23. Jesus replied, sabi niya, all who love me will do what I say. Lahat na nagmamahal sa akin, gagawin ang aking sinasabi. No? Sinasagawa ang sinasabi ni Lord. My Father will love them. Iibigin sila ng aking Ama. And we will come and make our home with each of them. No? Ang Panginoon daw at ang Ama ay narito pala sa atin. By the power of the Spirit, kasama natin ang Diyos. Amen? No, yung everyday life natin, biro mo kasama mo si Lord. Iwan ka ng lahat, wag lang si Lord. Amen. No, importante po ang pagsama ng Diyos. Kasi pagkasama natin ng Diyos, ang favor ni Lord, lagi mong mararamdaman, mararanasan. Nagpunta nga kami ng wala sa plano namin pumunta ng Boracay. Dapat nung mga 5 months ago pa yon, sabi ko, sige, andito na rin ako sa Mindoro Yung favor ni Lord, nando doon. No? Nalibre kami sa barko mula Roas hanggang doon sa Boracay. No? Malakas ang alon. Talagang libre kami sa barko. No? Tapos papuntang Boracay, ganun din. Kailangan kami makatawid. May barkong parating at babalik ng Mindoro. Nagpupuno pa yung isang boat doon ng pasero, baka mga 60 kailangan. Kailangan na kami makatawid. Yung Coast Guard, tinawag yung isang boat doon na 3 minutes lang ata biyahe. Doon kami napasakay. No, naihatid agad kami sa Katiklan. Nakasakay uli kami ng barko, pabalik ng Mindoro. Hanggang nakarating ako rito. No? Kaya alam nyo, pag ang pabor ng Diyos nasa atin, lahat is smooth. At ang blessing nandyan. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Kaya ito raw yung mga totoong nagmamahal kay Lord, isinasagawa ang kanyang salita. Sinusunod, no? Inia-apply sa buhay. Kaya ito yung panglima natin, the secret of loving and bear much fruit is obeying, no? Obeying, pagsunod. No? 'Di ba binasa natin? No? Ang nagsasagawa ng kautusan ni Lord, sila yung mga nagmamahal sa akin, no? Yung mga sumusunod sa kanyang aral. Kaya dito sa Acts chapter 5 verse 29, si Pedro, ang sabi ni Pedro, and Peter and the other as apostles answered and said, we ought to obey God rather than man. Sabi ni Pedro, masigit naming susundin ng Diyos kaysa sa tao. No? Kaya ang pagsunod sa Diyos, higit pa yan sa lahat ng bagay. No? Kaya mahalaga na sumusunod tayo kay Lord. Kasi obedience to God is the secret of blessing. Walang sumunod sa Diyos na pinabayaan ng Diyos. No? At naranasan naming pamilya yan. No? Hanggang ngayon, ang biyaya ng Diyos ay sapat. Obey God rather than man. Sabihin sa katabi mo, obey God rather than men. To obey God is to do the will of God. Ginagawa mo yung kalooban ng Diyos No? To do His word, ginagawa natin yung kanyang salita, inia-apply natin. Hindi lamang natin ito pinapakinggan, kundi isinasagawa. No? Inia-apply natin. Santiago 1:22. No? Be ye not hearers only of the word, but be ye doers. No? Huwag lamang daw tayong tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi tagagawa. Dahil kung ito'y pinapakinggan natin at hindi sinasagawa, dinadaya natin ang sarili natin. Para daw tayong humarap sa salamin, na nakita mo kami, dumi, umalis. Hindi tinanggal yung dumi. Ganun daw yung mga taong nakikinig ng salita ng Diyos. No? Pero kung nakinig tayo ng salita ng Diyos, ini-apply ito, tinanggal natin yung dumi. Ayan. No? So kaya importante po na ang salita ng Diyos na ating naririnig, isinasagawa natin. This is the secret of fruit bearing. Set man. Find a set man. Humanap tayo ng magme-mentor sa atin. No? Mahalaga po yan No? Nung nandun nga kami sa US, may isang, kasi ginagawa po yung church nila Pastor Allen, may dumating na isang foreigner na lalaki. No? Nahanap si Pastor Allen. Nakita niya, inaayos namin yung church. Siya daw, umaatin sa isang church doon sa Virginia. Meron daw siyang, parang gusto niya magpastor. Kaya lang, doon daw pala, yung hindi ka itetrain para maging pastor, kung ikaw may calling na magpastor, kagaya ng tao na yon,
Wala, hindi siya na-develop, hindi siya na-train. Yung pala ang heart niya, mag-serve kay Lord. Parang wala sa kanila yung mentoring, yung i-guide ka, aalagaan ka para maging pastor. Wala, basta umaatin ka lang. No? Sayang po yung mga ganon. Kaya dito sa atin, kung meron kayong plano o may heart kayo to serve God, that one day you will become a pastor, evangelist. No? Meron tayong mga leader dito na nagpa-mentor po kayo. No? Para mag-guide po kayo. And then, pangalawa nga natin, para magbunga tayo, manatili tayo kay Kristo sa Kanyang salita. No? Dito po sa gawain ni Lord. At ang pangatlo natin, syempre, habang nananatili ka, may pagtatabas na gagawin si Lord. No? Hindi naman pwede yung nagtuturo tayo, tumatay sa harapan, napakayabang ko, sobrang pride ko. No? Hindi ako magiging fruitful. Mag-aalisan ng tao pag ganon. No? Kaya habang nagsaserve tayo kay Lord, tinatabas niya yan, yung pride, kayabangan, kapalaluan, mga bad habits, mga masasamang ugali. No? Kasi haharap tayo sa mga tao eh. Amen po ba? No? So mayroong pruning. At siyempre, the secret of fruit bearing is loving. Andun yung pagmamahal mo sa kapwa, pangunawa, no? Higit sa lahat, pagmamahal sa Diyos, at siyempre, yung pagsunod natin, no? Sa Panginoon. Kaya nga, kung ano man yung ipinapagawa ni Lord sa iyo, sa akin, no? Gawin po natin. No? Do your assignment. Sabi mo sa katabi mo, do your assignment. No? Go and never doubt to do your assignment, your task. No? Kasi may kanya-kanya po tayo assignment eh. No? May pinapagawa po si Lord sa inyo at sa akin. Kaya ako, ginagawa ko kung anong pinapagawa ni Lord. At gawin din po natin yung part natin. Amen po ba? No? Kasi lahat naman tayo kay Lord, isang araw haharap sa Kanya. No? At kanya-kanya tayo na ipagsusulit. Parang yung binigyan ng 5 talent, di ba? Umalis yung Panginoon nila, iniwan yung isa ng 5 talento, o 5, sabi nating 5,000 pesos, yung isa 2,000, yung isa naman 1,000. Hindi nila alam kung kailan babalik ang Panginoon nila. Doon itinulad ang paghahari ng Diyos. Dumating ang Panginoon nila para ipagsulit kasi iniwan sa kanila yun para ipangalakal. Yung binigyan ng 5,000, pinangalakal. Ano ang nangyari? Tumubo. Nung isulit niya sa kanyang Panginoon, sabi ni Lord, mabuti at tapat na alipin. Well done, thou good and faithful servant. Pumasok ka sa aking kaharian, makihati ka sa aking kagalakan. Yan, sabi ni Lord. Kasi naging tapat siya. Yun ang assignment niya. No? Matthew 20, 5 verse 21, nandun po yun. Tapos, yun naman isa, binigyan 2,000. Tumubo rin ng 2,000. No? Yun namang isa, binigay 1,000, anong ginawa? Itinago. Kaya anong sabi? Binawi yung sa kanya. Sabi, masamang alipin. Dapat sana nilagay mo sa bangko para tumubo. No? Eh di may kinita pa. Sabi ni Lord sa kanya, alam mo palang ako ay nagtatanim na hindi galing sa akin. No? Kaya yun, kinuha yun sa kanya at ibinigay sa meron pa. No? Kaya kung ano man po yung assignment ni Lord sa atin, praise God, no, gawin po lang natin. Gampanan natin. Ano ang sabi ng text natin? Hindi tayo ang pumili kay Lord, kundi siya ang pumili sa atin. Upang tayo'y humayo at magbunga. Sabi mo sa katabi mo, humayo ka na para magbunga ka. Kung hindi, sabi nyo, kung hindi, puputulin ka. No? Di ba? Pinuputol daw yung sangang walang bunga at susunugin ng may-ari. Pero yung may bunga, tinatabasan para lalo magbunga. May mga bunga na tayo eh. No? Yung iyong paglilingkod, no? Nagpa-prosper, lumalago. No? Kaya when you go and do your assignment faithfully, you will see the fruit of your doing, of your labor. Makikita natin yung bunga ng ating ginawa. No? Dahil walang nagtanim na di umani. Amen po ba? Walang nagtanim na di umani. Lahat ng nagtatanim, umaani po yan. No? Conclusion, Galatians 6:9. Let us not become weary in doing good. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up. Sa takdang panahon daw po, aani tayo pag hindi tayo sumuko. No? So wag daw tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Dahil sa takdang panahon, aani tayo. Ayan.
Sabi mo sa katabi mo, aani ka din. Sa kabila, aani ka din. No? Aani din tayo. No? Kaya yung pagtatanim natin ng kagaya yung sa mission natin, tingnan natin, Goy, tingnan natin yung sa mission. Ito po yung binigay ni Lord sa akin habang nasa Boracay ako. Ayan. Yung MFSP. Goy, pakita natin. Yung pagtatanim nyo po sa mission, ang dami pong bunga, no? Nakaluluwang nadadala natin kay Lord. At hindi po tayo hihinto sa pagdadala pa na maraming kaluluwa kay Lord. No po? Iyan po, no? Tignan natin. MSFP. Gogoy. Ayan. Mission for Souls Program. Ayan. Po, Alabel Sarangani Province. Ayan. Malandag Sarangani Province. Yan po yung church natin doon. No? Yan po yung mga pastor natin ngayon doon. Sa Mindanao. Yan po, yung Malandag Sarangani Province. Laki po nun, pinapagamit sa atin yung lugar. Ito naman po, nung nagpunta kami sa Tagbilaran, Bohol, yung crusade, may gawain na po tayo dyan. Kaya pupunta po tayo ngayong 22 kami po, no? Ayan po, si Pastor Lito, buhay pa, pero patay na. Ayun, si Kuya Will, may hawak gitara. Ito naman po sa Cagayan de Oro. November, pupunta po kami dyan. Yan, Bukidnon, yan, may gawain na po tayo sa Bukidnon. Pupuntahan ko po yan. No? Sa November, November. Yan. Palapakan natin si Lord. Amen. Ano sabi? Let us be a part of God's mission, no? Maging bahagi po tayo. Kaya yung paggawa natin ng mabuti, no? Aani po tayo sa takdang panahon. At siguradong aani tayo kasi gumawa tayo ng mabuti at nagtanim sa kapwa. No po? So, anuman po ang assignment natin, gawin po natin. Amen? At pag nagbubunga tayo, napararangalan ng Ama. John 15:8, basahin ko, last verse po ito. Napaparangalan ang aking Ama, sabi ng Panginoong Sus, kung kayo'y masaganang nagbubunga bilang aking mga alagad. Napaparangalan daw ang Ama. Nag-glorify siya pag nagiging fruitful yung buhay natin. Secret of fruit bearing is, number 1, find a set man, mentor. Then, abiding in Christ, manatili tayo kay Kristo in the vine. And then, may pruning na tinatawag. No? May pagtatabas na ginagawa si Lord sa atin kasi gusto niya tayong maging perfect, maging malinis, tama ang puso, ang buhay natin, at nandun yung labing natin, pagmamahal pa rin sa kabila ng mga nangyari sa buhay natin, and obeying, no, yung pagsunod natin kay Lord. Kaya praise God, ngayon po umaga na ito, sabihin natin kay Lord, Lord, I love you, I love you, I love you. Amen? No? Sige, tumayong bawat isa at awitan natin ng Panginoon sa oras na ito. Ang isang taong nagmamahal, kahit sa bundok pa yung kanyang nililigawan, aakyat siya ng bundok ng 3 hours, gagawin niya po yun. Amen po? Tama? Kasi mahal niya yung babae. No? Gagawin niya ang lahat, di ba? Yung nagmamahal. Walang malayo sa kanya, walang mahirap. Kahit bumabagyo, may usapan sila doon ng girlfriend niya o ng kanyang minamahal, pupunta siya. No? Kahit umuulan, kahit ano pang sitwasyon. Kasi nagmamahal siya. Alam niyo, pagmahal natin talaga si Lord, umuulan man, umaambon, wag lang signal number 2 or 3 and 4. Pre, talaga mahinto ang gawain. Pero kung may pagkakataon, no, na pumunta sa gawain, wala magiging dahilan para hindi tayo makasamba kay Lord. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Awitin natin ito. I love you, Lord Jesus. Amen, Lord. Lovely are your dwelling places. Thirsty
Your love is restoring my soul. I am yours and you are mine. From my heart, the song will rise. I love you, I love you, I love you. Yes, Lord. Sabihin natin kay Lord na mahal natin siya. Yes, Lord. Amen. I love you, I love you, I love you. In my heart will follow holy after you. Your dwelling place thirsty, I come after Jesus, my joy, my reward. Your love restoring my soul. Now I'm yours and you are mine. And from my heart, my soul will rise. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. In my heart will follow. Oh, I love you, Lord. I love you, I love you, I love you. Sing it, Lord. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. In my heart will follow. Oh, I love you, Lord. I love you, I love you, I love you. Yes, Lord. We love you, Lord. I love you, Mahal ka namin, Panginoon, higit sa lahat ng bagay. I love Higit pa sa aking buhay, Panginoon. you, I love you. Yes, Lord. In my heart will follow. Yes, Lord. Holy after you. Taas natin mga kamay sa Panginoon. At sabihin natin mula sa puso natin na siya'y tunay nating minamahal higit pa sa ating buhay, higit pa sa lahat ng bagay. Sabihin natin ang panalangin na ito, aming Amang nasa langit, sa pangalan ng aking Panginoong Yesus, sa oras na ito, Panginoon, inihayag ng aking labi ang aking pag-ibig sa iyo, na ikaw ang number 1 sa buhay ko. Paglilingkuran kita habang ako'y may buhay, habang ako'y may lakas. Gawin mong mabunga, Panginoon, ang aking buhay. Gamitin mo po ako ayon sa iyong kalooban, ayon sa iyong naising. Handa ako, Panginoon, na ialay sa iyo ang aking lakas, ang aking panahon, ang aking oras kung kinakailangan. Dahil mayroon lamang akong isang buhay na galing sa iyo. Salamat, Panginoon. Hayaan mo na ang buhay kong ito
ay maging daluyan ng pagpapala sa maraming tao. Simula po ngayon, Panginoon, susunod ako sa iyo. Paglilingkuran kita habang nabubuhay. Marami pong salamat dahil minamahal kita. Ito po aking panalangin. Amen. I love you, Lord. Sabihin natin, I love you, I love you, I love you. Yes, Lord. I love you, I love you, I love you. I love you, Lord. I love you, I love you, I love you. In My heart will follow. Holy answer. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. It's my heart will follow. Holy answer you. In my heart will follow. Holy answer you. In my heart will follow. Holy answer you. Father God, we thank you this morning, Lord. Nangusap ka sa puso ng bawat isa. At Lord, once na minahal ka namin, higit ang sukling pagmamahal ang ibabalik mo po sa amin. Iba yung kalakasan ng katawan na ibibigay mo. Kapayapaan ng puso't kaisipan. Kagalakan na uumapaw na hindi kayang ipaliwanag. Binubuksan mo ang langit upang ibigay ang lahat ng aming kailangan, ng aming pamilya, ng aming magmahal sa buhay. Pinagagaling ko ang aming makaramdaman at sakit dahil ikaw ang aming great physician. Salamat po, Panginoon. Pinagpala mo ng bawat isa ngayong umaga. Physically, emotionally, financially, spiritually, mentally, O God. Salamat, Lord. We give you praise, honor, and glory, Father God. In the mighty name of Jesus, this we pray. Everybody says, Amen, Amen, Amen. Amen, Amen. Praise God. Sige po, maupo tayong lahat saglit. Tayo dumako sa isang malagang gawain. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon sa ating napakinggan na aral. At sabi nga, ang sikreto para tayo ay mamunga ay naroon na, sabi nga nabanggit po ay yung loving and obeying. No? Sabi nga po, mayroon pong kasabihan, we can give without loving, but we cannot love without giving. No? Pwede daw po tayong magbigay, no? Nang walang pag-ibig. Paano paraan po 'yon? Paano po 'yung nagbibigay ng walang pag-ibig? Ito po 'yung naroon na nagbibigay ka ng tira-tirahan mo lang. Nagbibigay ka ng, sabi nga ay, ang tawag dito, yung gusto mo lang makilala, sumikat, nagbibigay ka kung magano, iba ang motibo sa pagbibigay. Pero yun daw pong mayroong tunay na pag-ibig, no? We cannot love without giving. At yung may tunay na pag-ibig, ang laging ibinibigay ay yung the best. Amen? Kapag daw naroon yung pag-ibig, ang ibinibigay ay yung the best. At ang isa po sa ang isa sa example nito ay walang iba kundi ang ating Diyos Ama. Ang sabi nga sa John 3:16, di ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Eh makikita po natin, because of love, even His only begotten Son ay naigawa niyang ibigay. Amen?
Kaya po, ang mahalaga po, no, lalo na sa ating pong pagkakaloob sa ating Panginoon, nagkakaloob tayo dahil iniibig natin siya. Nagkakaloob tayo dahil minamahal natin siya. Hindi tayo nagkakaloob dahil napipilitan lang tayo. Hindi tayo nagkakaloob dahil nahihiya tayo. Baka makita hindi tayo nagbibigay, hindi po. Nagkakaloob tayo dahil minamahal natin siya. Amen? Nakita niyo po sa Biblia, yung pong babae na kung saan ay naroon na, sabi nga po, dahil sa pag-ibig na naramdaman niya, sa pag-ibig na naranasan niya, no, si Maria, anong pangalan to? Yung pong pinatawad ng kanyang pagkakasala dahil siya ay isang maruming babae. Pero dahil kahit ganoon, no? Si Magdalena, no? Kahit ganoon na siya ay napakaruming babae pero minahal siya ng Panginoon. Ano ang nangyari, no? Naroon po nang siya ay lumapit sa ating Panginoon, naroon na, sabi nga po ay ibinuhos niya ang isang mamahaling pabango sa paanan ng ating Panginoon. At ang sabi nga po, magkano ang halaga ng pabangong yon? Halaga ng isang taong sahod. Ibig sabihin, hindi siya nanghinayang. Kaya po kapag po ang tunay na pag-ibig ang nagiging motibo natin sa pagkakaloob, hindi tayo manghihinayang. Amen? Katulad po ang ating Diyos Ama. Hindi siya nanghinayang. Lamig ah. Hindi siya nanghinayang na ibigay ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Dahil alam niya na sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, magkakaroon ng tunay na kaligtasan ang sangkatauhan. Amen? At sa pagkakataon pong ito, sa ating pong pagkakaloob sa ating Panginoon, no, ang sabi nga, isa sa sikreto na tayo ay maging mabunga, it is our loving to God and obeying. Hayaan natin ang pagkakaloob natin ay tanda ng ating pagsunod sa ating Panginoon. At kapag ito po ang naging motibo natin, hindi tayo matatakot kahit ibigay natin ang lahat. Dahil alam natin, ang pinagbibigyan natin ay ang pinagmumulan din ng lahat. Amen? Sa Kanya nagmumula ang lahat. Ito po ay naranasan ko. Nung kami po ay nasa Mindoro, no, bago-bago po kami, magkano lamang ang binibigay na love gift kay Bishop. No? Pero alam niyo po, dahil natutunan ko na mahalin ang Diyos na nagmahal sa amin ng gayon na lamang, hindi po ako natatakot na kapag ibinigay sa akin ni Bishop yung dapat na pang-allowance namin, hindi ako natatakot na ibigay ito, no, kapag tithes and offering. Bakit? Dahil alam ko, He can supply all our needs according to His riches and glory. At gayon nga po ang aming nararanasan, no? Gayon po ang aming nararanasan na kahit kami namamangha, ang mga anak namin nag-aral, minsan namamangha ako dahil yung kanilang kailangan may nagpo-provide na. Amen? No, hindi ka naroon na parang manghihingi. Hindi ka parang naroon na parang namamalimos. Bakit? Dahil ang Diyos ang siyang tatawag, siya ang sabi nga pipili na mga tao na para ikaw ay pagpalain. Amen? Gayon po ang ating Panginoon. Kaya if you want to be, sabi nga po, magbunga, no? Financially, materially, in all aspects of our life, let us obey God. Let us obey His Word. At pakita natin, no? Alam niyo po, dito lamang nagpasubok ang ating Panginoon. Dito lamang sa larangang ito, dahil alam ng Diyos, ito yung napakahirap sundin, no? Ito yung napakahirap sundin. Ito yung isang pagkakataon na kung saan ang tao hindi niya naroon na talagang, sabi nga ay maibigay ang tunay na pagtitiwala sa Diyos. Pero sa pagkakataon na ito, dito lang siya naghamon. Dito lang siya naroon na nagsabi, subukan niyo ako. Subukan niyo ako kung hindi ko buksan ang pintuan ng langit, no? Ang bintana, ang pintuan na lahat na sa heaven, bubuksan ng Diyos para ibuhos ang pagpapala na nanggagaling sa Kanya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, kung tayo po ngayon ay magbibigay at merong ibang motibo, maaring takot ka dahil pwede mo na yung pambayad sa bills mo,
O maaring takot ka dahil pwede mo na yang naroon na gamitin na pangkain nyo sa isang loob ng isang linggo. If you really love and you want to obey God, no, sumunod tayo sa Kanya. Huwag kang matakot. For God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. Kaya ang nais po ng ating Panginoon, humakbang po tayo because the Lord wants us to be fruitful. Ang kalooban po ng Diyos tayo ay mamunga, managana. Di ba? Ang sabi po doon sa John chapter 10, no? Anong sabi doon? No, He came here to give us life and have it more abundantly. Siya'y naparito upang bigyan tayo ng buhay at ng kasaganaan nito. Hindi ng kahirapan. Ang nais lang natin, Panginoon, magtiwala tayo sa Kanya. Subukan natin ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya na hindi nagbabago kahapon, ngayon, at magpakailanman. Amen? Kaya sa pagkakataon pong ito, continue to search our heart. I-search po natin ang ating mga puso bago tayo magbigay sa ating Panginoon. Huwag nating hayaan na mabaliwala, no, ang ating pagkakaloob ngayon sa umaga pong ito. Hayaan natin na sa pagkakaloob natin na ito ay masabi natin sa ating Panginoon, Lord, I will give because I love you. Magbibigay po ako, Panginoon, dahil mahal kita. Katulad nga, we can give without loving, but we cannot love without giving. Let's all bow down our heads. Father, in the name of Jesus, salamat po sapagkat ang dakilang plano nyo sa buhay ng bawat sa amin ay mamuhay na mayroong kasaganaan. Hindi nagkukulang, Panginoon. At ito lamang, Panginoon, ay aming mararanasan kung kami po ay tunay na magmamahal sa iyo, kung kami po ay tunay na susunod sa inyo. At sa amin pong pagkakaloob na ito, Father God, kung bago po kami magpunta dito, mayroong pantakot sa aming puso, may pag-aalala. Lord, nais po namin palitan ang mga motibo na yon, ang aming nararamdaman na yon. Nais po namin, O Diyos, na sa pagkakataon na ito, masabi namin, Lord, magbibigay po ako dahil mahal kita. Thank you, Father. Continue to speak to your people right now. Sapagkat alam ko po, Panginoon, you want us to bear fruit. Father, we thank and we praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, we want to show our love unto you by our giving. Bless each and every one of us. In Jesus' name, amen and amen.
God. Muli nating palakpakan ng Panginoon sa buhay ng mga bata. Amen. Sabi ni Lord, kung gusto niyong pagharian kayo ng Diyos, tumulad kayo sa mga bata sapagkat sa kanila nagsisimulang maghari ang Diyos. Ano po? So dadako tayo sa ating Holy Communion at ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo at gagawin natin ito ng may paggalang sapagkat ito isang sakramentong iniwan niya sa kanyang mga alagad sa ating lahat upang sa tuwing gaganapin natin ito ay inaalala natin ang ginawa niya sa krus. Ano po? At sa kanyang pagkamatay sa krus, tatlong bagay na napakamahalagang kanyang binrake. Ito ay ang sumpa ng kasalanan. Nung pinutol niya ito at ang sumpa ng sakit at karamdaman, pati na ang kahirapan, kaya sa bawat isa po sa atin, walang J-Blue people na maghihirap, walang magdurusa, bagkus ang buhay natin kay Lord, paganda ng paganda at pasaya ng pasaya, paunlad ng paunlad. Amen. So praise God, sa oras na ito tayo manalangin. Lord, salamat po, muli naming aalalahanin ang ginawa mo sa krus, na ikaw ay ipinako at namatay matapos ng 2,000 taon o ang 3 araw ikaw ay nabuhay mula sa patay, Panginoon. At Lord, 2,000 taon na nakararaan nang ikaw ay magtagumpay doon sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain niyo po ang mga tinapay na ito at juice na aming ay inumin at kakanin at inaalala namin ang ginawa mo. Salamat po, Ama, sa kalayaan, sa kapatawaran na aming makasalanan, sa katagumpayan at kagalingan na aming makaramdaman. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Po. At the cross of Calvary, where your Hawakan niyo muna, sabay-sabay tayo. Hawakan ng bread at saka ang cup. greater than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way. When you said that it is done, you tore the veil. You made a way. When you said that it is done. Meron na po lahat. Itaas natin ang bread. Panginoon, salamat sapagkat sa iyong mga sugat na tinaglay sa krus, pinagaling mo na kami. Salamat, Lord. Inaangkin namin ang healing sa aming makatawan, kalusugan at kalakasan. Thank you, Lord. Thank you, Father, in Jesus' name. Sabay-sabay natin kainin. Matapos magkapunan, hinawakan ni Lord ang saro at sinabi niya itong saro ng bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Sa tuwing inumin niyo ito, gawin niyo bilang pag-alaala sa akin. Lord, salamat. Ang dugo mo'y nabuhos upang linisin ang lahat ng aming kasalanan. Thank you, Lord, for the forgiveness of all our sins, O God. In Jesus' name, amen. Sabay-sabay natin inumin. Kunin mo, maano yung malakas yung ilaw. Amen. Manalangin tayo saglit. Father God, let your love surround us and let the blessing of the Son of God be upon us and the sweet fellowship of the Holy Spirit. In Jesus' name, amen, amen, amen. Sige po, maupo muna ang lahat para sa mahalaga announcement. Praise. Amen. Dako po tayo sa announcement. So after the service po, ini-invite po namin ng bawat isa na wag po tayong umuwi dahil meron po tayong eating fellowship. So kakain po tayo dito sa church and ayun nga po,
it's time naman po na makipag-fellowship po sa mga kasama po natin, lalo na sa mga kapatiran po natin na galing Parañaque. And ngayong September 4 to 6 po ang ating prayer and fasting. So, prayer items will be posted in our group chat po. Kung sino po ang wala pa po sa group chat, pwede po kayong magsabi kay Pastora Chic para ma-add po kayo and makita nyo po yung mga ipagpe-pray po natin sa prayer and fasting po natin this coming week po. And ngayong October 7 naman po, may gaganapin po tayong Leaders and Workers Summit dito po sa church. Bali po, i-announce na lang po kung anong oras, pero whole day po ito dito po sa church. And every Saturdays naman po, 4 p.m., ini-invite po namin ang bawat youth na available po. Meron po tayong fellowship dito po sa church. And Speak Life naman po, live po every Monday, 7:30 p.m. And sa mga gusto po na mag-share ng kanilang life testimonies, pwede po kayo magsabi sa amin ni Henrik para po makapag-schedule po tayo ng recording po ng mga testimonies nyo. And Tinig ng Pag-asa po every Thursday, 7:30 p.m. Live din po ito sa Facebook page ng church. Midweek service naman po every Wednesday, 7 p.m. Ito po yung service po natin na wala pong live dahil po ini-encourage po ang bawat isa na mag-join dito po sa church. Soaking po every Friday, 7:30 p.m. And second Friday po ngayong darating na Friday and mga lalaki po ang naka-assign. And ngayong darating na every Tuesdays naman po, 8 p.m. Meron po tayong J-Blue Leaders and Workers feeding po via Zoom. So sinesend po yung link ni Pastora Chic. Kung hindi pa po kayo nakaka-receive, pwede din po kayo mag-PM kay Pastora Chic. Online prayer gatherings naman po sa mga fathers, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. And mga pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. And please do not forget to like, follow, and subscribe to our social medias. Sa Facebook po, ang ating page na Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube channel naman po natin na JBLU Church. So lahat po ng services po natin dito, napopost po dito. And kung gusto nyo pong panoorin po ulit or isasend nyo po, pwede po kayong mag-visit sa mga social medias po ito para po ma-send naman po sa iba nating mga kakilala po and makapakinig din po sila ng salita ng ating Panginoon. And yun lamang po sa ating announcement. Praise the Lord. Amen. Ngayon po ay ating ipagpe-pray yung may kaarawan ng Setyembre. Lahat po na may birthday, pumunta sa harapan. Ayan. Sino po ang mga may birthday ngayon? Birthday ni Pastora Shikaina Asher, September din. Ayan, maraming may birthday ng September Sige po. Si Joel September. Asher. Sino? Aisa? Ay, anak mo? Oh, si Lot. Oh, happy birthday. Dito po, usog. Si Jean? 6, Sige, tuon po natin lahat ang kamay natin sa kanila. Panginoon, salamat po sapagkat hindi lamang kami na ipanganak ng pisikal, kundi higit sa lahat ang spiritual na kapanganakan ay naranasan namin. Lord, magdaraos ng physical birthday ang iyong mga anak sa buwang ito. At meron din nagdaraos ngayong araw na ito. Father God, we pray for your divine favor be upon them, O God. Manifest your glory, your grace, and favor. I release, Lord, in Jesus' name, your unlimited blessing. Yes, Lord, your wisdom and knowledge sa mga bata pong ito. Habang sila'y lumalaki, gabayan mo po sila. At ang iyong mga anak na ito, Lord, I release your favor, your miracle, O God, your miracle touch, O God. Lord, salamat. I-grant mo ang desire ng kanilang mga puso and nothing is impossible unto you, O God. Lord God, in Jesus' name, maging si Jean, Lord, ang baby nasa sinapupunan niya, Lord, kaya mo itong i-release na nga hindi kailangan, O God, operasyon o cesarean, Lord God, dahil ikaw ang Diyos na makapangyarihan ay buhay. Lord, nothing is impossible unto you, Lord God. In Jesus' name, I release
Lord, your miracle, oh God, your healing touch, your favor upon her life, Lord, in Jesus' name. Lord, bless the baby na nasa sinapupunan niya. Lord, salamat po. Lord, pinagpala mo na ang iyong mga anak na ito at tunay nga, oh Lord, haharap sila sa taong ito at panibagong taon na buhay na ibinigay mo po na punong-puno ng tagumpay. Thank you, Lord, nakikigala kami sa kanilang kaarawan. We thank you, we honor you. In Jesus' name, amen. Happy birthday. Happy birthday, Sienna. Oh, yung cake daw, cake. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, 1, 2, 3. Boblo nyo. 1, 2, 3, blow. Yeah. Oh, God bless you. Happy birthday. Good. Picture pala. I-picture tayo. Oh, close, close. Compress, compress. Oh, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay. Amen. Ano pa? Amen. Sige po, tayo mag-victory proclamation. I-celebrate natin ang tagumpay na binigay ni Lord sa atin. Sige po, tumayo tayong lahat. Victory natin. Amen, amen. Ang biyaya ng Diyos sa atin ay sobra-sobra. Amen. Kaya i-declare natin na ang biyaya ng Diyos sa atin ay sobra-sobra, aapaw, ngayong bear na ito, ang sunod-sunod na pagpapala ng Diyos ay makakamit nating lahat. Amen. Amen. Ipagpipigil sa pagpupuri ang makalabi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Napapaya, nagkawala pa, ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig ko ay aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya. Ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya. Ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya.
natin. Yes, Lord. Hallelujah. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo lahat ng karangalan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa'yo ang papuri At pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. pag Ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ni Kristo Jesus na anak na Diyos. Panginoon, marami pong salamat sa iyong katagumpayang sa gawain na ito. Holy Spirit mo upon this place na patuloy namin naranasan. Ang biyaya mong salita nagbibigay buhay at pag-asa sa aming buhay, Panginoon. Salamat, Father God, sa aming Bishop Leo Vidania na patuloy, Panginoon, humahayo saan man siya nakakarating, O Diyos. Ang iyong libu-libong anghel na patuloy sumasabat, gumagabay sa Kanya, ay patuloy niyo siyang iingatan, gagabay at ililigtas. Pagpalain niyo, Panginoong Isus, ang Kanyang sambayanan, lalong-lalo na po, Panginoong Isus, sa mga pastor na iyong ginagamit o declare the name of Jesus. Palaging bukas ang pintuan ng langit at hindi sila kakapusin sa anumang bagay na kanilang pangangailangan. Panginoon, marami pong salamat, Panginoong Isus, na patuloy kami magbubunga dahil ito ang iyong kalooban. Panginoon, anuman, O Diyos, ang hadlang kung bakit hindi kami nagbubunga, anuman po ito, Panginoong Isus, maging physically, spiritually, patuloy namin ito tinatapon sa pintuan ng Hades. Kami ay lilipad at lalago upang i-preach ang gospel, Panginoon. Marami pong salamat sa kalakasan ng bawat isa. Maraming salamat, Panginoon, sa pagpapala at katagumpayan. Marami pong pasalamat, Panginoong Isus, na patuloy kayo magliliwanag, mag-aalab, mag-aapoy sa aming mga buhay. Anumang ito, Panginoong Isus, ay pagpapalaan niyo po, Panginoon, ang iyong mga anak dito sa Jesus Spirit, Panginoon. Sumayin niyo nawa ang Panginoong Isus at taglayin niyong apoy at pagpapala at dakila ng kanyang pangalan. Humayo kayo at punuin niyo, Panginoon, ang kanyang tahanan ng mga anumang pangangailangan nila, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon. Pagpalaan niyo mga anak. Humayo kayo na mapalapa at taglayin niyo ang liwanag ni Kristo. Marami pong salamat sa iyo, Panginoong Isus, ang papuri, karangal at kaluwalhatian. In the name of Jesus. Amen. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you.
The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us in Jesus' name. Amen. Amen. God